Mm. Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Crispy Palabok Seafoods. Ayan, mga At saka meron din ka-foodies. po tayo ditong dumplings at beef siomai. Yes, mga ka-foodies, at meron tayo ditong original palabok. Palabok. Ayan, at meron tayong sausawan para sa dumplings at siomai. Siomai. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration, kaya po, pray muna tayo. Amen. Amen. Ayan, mga ka-foodies, malinis na kamay namin. Mga tamking Kapampangan. Mangantano po. Opo. Ayan, first time namin matry ito yung Crispy Palabok Seafoods, kaya lagyan muna natin siya ng sauce. Yes. Ayan siya po. Ayan. Wow. Dito sa harap. Ayan. Yan. Maubos na kaya natin yan. Ang dami. Sarap. Ay. Malutong pa rin. Kaya nga crispy to. Oo. Kaya mo yan. Okay na kahit matumba siya. Mm. Wow. Crispy yun. Naririnig niyo po ba yung ano? Oo. Sama mo na yan. Nakita ko na sa TikTok yan kay Cesar Jacinto. Ayan. Yung sa kanila po natuto na kasi mainit pa. Ayan, kanina pa po siya naluto. Yeah. Kaya medyo nahihirapan si BBM maghalo. Yan, pwede na yan. Pwede na to. Oo. At least crispy. Oo. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Mga tamo. Masarap na. Masarap pala pag crispy. Lagyan natin ng lemon. Palabok namin, daming ano, oh. May ipon, may ano katawag doon? Squid. Yes. At saka may ano, tinapa. May tinapa. Oo, may tinapa. Mm. Ito, baka kulang ng sauce. Yan. Para mas Yan. masarap. Salamat. Yan, salamat. Parang kakamayin ko na naman to, ha. Nahihirapan na si ako sa Bibi, kutsara. Alam na alam to pag nahihirapan eh. Ayoko kasi mahirapan. Laki na subo ko dito, ah. Yan. Sabay tayo. Oo. Sige. Kaya ko to. Subo. Masarap pa rin yung crispy, no? Mm-mm. Masarap yung crispy. Parehas lang masarap. Tinapa. Ito tinapa, mga kapudibis, oh. Tapos ito. Crispy. Sarap ng sauce, no? Ito, oh.
Dumplings tayo. Yan. Kain. Mm. Yup. Lagyan ko ng chili paste yung ano ko. Ako din. Parang sarap. Saktong-sakto merienda na, no? Oo. Masarap. May madami ano yan. Chili paste. Siomay tayo. Kaputi bisa. Beef siomay. Sarap. Maiwan yung ano. Kainin natin sa sayang. Sarap. Yan, sa mga mahilig magpalabok. Rienda na kayo. Merienda na sila, no? Tapos maulan-ulan. Cheers! Sarap. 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 Kunin mo na yan.
Gusto ko na yun. Okay na. Kaya mo na yan. Kaya mo gusto ko. Lemon. Ayun mga foodies, naubos po namin yung original palabok at crispy palabok seafoods. At yung mga dumplings at siomay po natin, naubos po natin lahat. I-try nyo na po yung crispy palabok seafoods, masarap din po. Mas masarap siya kung bagong luto yung noodles. Masarap po siya pag Yes, bagong luto. makapudipis. At shoutout sa mga The Foodies Babies po, sila, ano si pangalan nun? Si Baby Rapa, Baby Gap, at si, Lian Inocencio. Ayan, yung mga The Foodies Babies namin. Yes. Magbe-birthday po si Lian Inocencio sa August 22, magsi-7 na siya. Happy birthday! Advance happy birthday, baby girl. Love you. I I love love you you. all. Rapa, Baby Gap. Yan mga kapudipis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang The Foodie B, TikTok ni BBM, TikTok ng The Foodie B, Instagram ng The Foodie B, at The Foodie B Vlogs, at syempre kung sinang kabalan po, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes mga kapudipis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! I love you!